Alright. So naa ako karon na ami sa Florence. As usual, ako lang isa kayang isa ga-work for the entire trip, just like Milan. What a loser. Pero ako lang magsusuray karon nga adlaw. So na ako karon first nga trip is to see Statue of David. Now, abre. So, ako sunod sa museum. Starting with the new statue. Napatingin mo siya mga dako kayo. There it is. Finally, kita lang yun ang Statue of David. Wow. SK bay? Amazing art. Grabe. Ang features at the end, tanan, amazing. Saan grabe dyan? Ano ka? So amazing. Amazing kayo. One of the best statue in the world. Sayang lang, wala kauban akong misis. Kaya nagtrabaho. Bawi na lang sa next life. So moving on to a different place than
So far, dili disappointing. Good yun. Mabarato na po. Almost 16 euro. Okay. Ang Florence, dili kaya nakadako. Kaya raning malibot siguro sa kadlaw. Kaya doon naman ang mga major attractions. Pero good siya kung 2 days. Kaya pwede pa ka magkaon silang mga food restaurants. Ang isa pa surprising about Florence is grabe ka nag-attire ang mga tao. Social pa sa Milan. Sa Milan siguro kay loud kay ang mga print sa brands. Pero doon yung classic yung mga sanina. As in. Murag na sa salita. Nang maulak tapad kay mo. Social kay. Mga akong first observation pag abot. Then puro cobblestones. Siyempre kay old man. Pero so far, worth it ang Florence. Dili kay dagang tao. Dili kay nakadagang tourist para sa Milan. That's good. So dili mo dili siya crowded sa mga places nga gusto ning wati. And kay mga dogs nga galakaw-lakaw with their owners. And also, ang ilang food mix. I thought na mahilig sila og syempre pasta, pizza. Pero dali kay beef. Dagko nga serving nga beef. Sinog ba? And then, first abot na mo din sa Florence actually. Kay, sa kagutom na mo. Ditan mi sa Milan. Almost 6 hours na mong biyahe. Wala may kaon kay gapas mi sa oras kay sayo kay mula ka dapat para makabot ni Danis Florence around 2 PM. So syempre nangita mi food. Surprisingly daghan kay restaurants. Mix na Asian. And then syempre Italian. Pero mix siya, in fairness. And then first na mga restaurant ka ng kay Chinese. So syempre, grabe nga kaon. Doon ka serving of plates nga rice. Hinadaan kay dumplings. Pero shockingly, dili kaya naka-expensive. Sa mga route, nagkasto namin 55 euros. Kung imo tong igasto siguro sa Switzerland or Germany, gabi ka mahal. Pero 55 euros lang. Sobrang nakabusog. Siguro po sa rice, nadagang kinakakon. Ang wala pa na mo na try kay ang kape di ay. Nangipad lang kape na eh. Dagang klase-klase, yung mga shakes. Then ang ilang mga breads. Unlike sa France, kay halo-halo. I mean, sandwiches nga dagko, gagmay. Halo-halo good. Later, pagkita na ko. Pero, mixture of different kinds of rice. Which is good kay dili na ka makapili sa kanang same type of bread. Hindi na kaya nakalami pareha sa kuan sa France pero good na. May dagko man po. Then, isa ka surprising nakita ng lechon. Naman kay lechon na nila. Ambot lagi sa pukoy lasa ato. O mukhaon kag lechon nga walay kanon murag na. Weird. Puro fats walay niya. Ambot lang siguro pan nilang gamiton. Kumakaon lechon. So hopefully try na mo kaon itong lechon. Kung makita pa to na mo. Yan, chocolate spot, ganda na eh. Ang pinaka-amazing na sa
Italy. Kanang hot chocolate nila. Sikulata kalda. Kalda. Siya, mura nang siya, mo nang pinaka lami nga hot choco kung natilawan dyan. Wala ko nakatilaw din sa France pero dito sa Zermatt sa Switzerland. Pero sikulata kalda to nga hot chocolate made in Italy, which is grabe kalami. Mura siya ka ng chocolate gid ng gitunaw. Natingnan mo. Mo na to pinakalami nga hot chocolate kung natilaw. So hopefully makakita pa ko dali. Pero dagan man sa kilid, wala pa lang ako nakatry. This is the Basilica di San Lorenzo. Ano ko sa church? Yeah. Top. I'm not sure kung free entrance na pero let's try. Unfortunately, naibayad. So skip sana. Magdagan pa kay dali. Worth it. Feel like mura naman siya normal nga simbahan. Let's go to a different location. This is a free entrance museum. Ba pod rag dagat, rag TV nga dako. Tarpad. So yun na yung pagbuhat. It's good. Ganyan siya ang wili. Kaya tamot tigamit niya. Ito siya artist. Claudio Parmigiani. Mao ni siya ang The Cathedral of Santa Maria del Fiore. Grabe ka unique. I mean, ang color niya. Murag sa kanang mga cafe bitaw. Kaya ibang kulot lang kay ilit. Very nice.
Try na kong sulod pero mahal man ang ticket. Especially kung musaka ka sa tower. Yeah. It's almost €100. Marag mahal na. Pero grabe ka nice ka. ¿Cómo se ve?